previously on Project Dollhouse. Oh my God. Oh my God! Okay. Bibili tayo ng property. Yan na nga. Bumili kami. Oh my God! Apartment building siya. Garage, Unit 1, Unit 2. Meron din tayo dito ang outdoor space. Finally, meron na tayong natapos na isang makeover sa third episode, no? Bibigyan ko na kayo ng apartment tour nitong House of L Unit. Pinakabahay talaga namin. Yung mas pang long term is yung rooftop apartment. So, ito na yung ating rooftop area. Oh my God! Hi, this is Elle and welcome sa episode 8 ng Project Dollhouse. Ang makeover natin ngayon is our kitchen makeover dito sa rooftop apartment. Pero bago yon, quick recap lang. Ano ba yung Project Dollhouse? Bumili kami ng small apartment building na merong 6 na unit. Which is unti-unti nating mini-makeover bawat space. Lagay ko na lang lahat ng link to sa description box. And itong rooftop apartment na to is ito na yung pinaka magiging bahay talaga namin. Dalawa na yung nagawa nating makeover dito, which is yung bathroom and yung pinaka rooftop area natin dun sa taas. Ngayon naman, eto na. Oras na para sa dream kitchen namin. And grabe, as in yung start nitong kitchen na to, isang counter lang dun sa isang wall. Tapos, ang liit niya, ang sikip nung feeling, ganyan. So, syempre, dream kitchen natin to. Kaya pinatanggal natin yung lahat para mag-start tayo from scratch. Ito yung original na unit dito. Ito lang Ito yung kwarto, yun yung CR. Tapos itong buong to, dito magiging kitchen. Imagine mo naka-L yan. L na kitchen, may island. Dito yung ref. Ito kasing kitchen na to, ginawa to throughout the span of madaming time. Parang part by part siyang nangyayari. Kaya yung design decision ko dito, part by part din, ganon. Grabe yung struggle ko dito sa design na to. Ano yung mga choices, sa colors, ang dami. As in, ang dami pinagdaanan. Unang-unang naging choice natin is itong tiles na to. Look, ito na yung tiles ng kitchen. Ang cute. Yung mga dun sa ilalim ng cabinet, hindi na natin nilagyan. Kasi sayang. Tatakpan lang naman natin yan. Pero, oh my goodness. Gusto kasi namin ng parang may vintage vibe, na may classic vibe, pero may modern punch. May combination siya ng vintage at saka modern. Yun yung nai-envision ko sa kanya. And syempre, hindi mawawala, maglagay ako ng mga maliliit na details na dahil lang sa kaartehan ko. Ang kailangan natin paggawa is yung tiles dito. Kasi syempre, maliban sa tiles sa backsplash, gusto ko mag-tiles dito sa border ng pinto. Ito yung tiles na gagamitin natin. Beige at saka itong brown na color. Tara, dali na natin siya doon. Uy, sakto, kulang lang ng konti. Ayun na, grabe. Tignan nyo. As in, nakarap around siya dito. Tapos, favorite ko itong mga corner natin na ganyan. Ayan. And then, ang ganda pa nung door natin. Look, itong arc natin. Pinatiles ko rin. Ang ganda. Nai-imagine ko na siya pag natapos. So, para dun sa backsplash tile natin, gusto ko kasi ng parang neutral lang, pero may konting color. Tapos, kinuha natin yung color nun para i-paint sa buong space. So, dito ko kukunin lahat ng ibang kulay ng ceiling, ng ganyan. Look! Ito na yung tiles natin. Ang cute! Ayan na yung final color natin. Parang custom color to. Tinimplahan namin para mas malapit siya dito sa color ng tiles natin. Ang alam ko lang is, for sure, gusto ko itong maging super functional, syempre. Pangalawa, gusto ko ng madaming storage. Syempre, di ba, ito na yung pangarap natin. Kailangan talagang gawin na lang. Todohin na natin to. Kitchen update! Oh my God, ayan na. Kompleto na yung mga cabinets natin. Nandiyan na si Primo board. Buo na siya. Tapos, itong buo, yan na yung pantry wall natin. Actually, yun, namimili ako ng materials para dito sa cabinet natin. Nag-isip ako, ano ba yung best? Ano ba yung mas pangmatagalan? Kasi normally, di ba, ang gamit natin sa mga kitchen, ganyan, is mga marine plywood. Buti na lang na-discover ko si Primo board. So, PVC board siya, which is perfect para sa mga kitchen natin. Actually, yun din yung gamit ko para dun sa storage ko sa bathroom. Dahil, as in, pwede siyang mabasa, termite proof. Diba, usually, yun yung mga problema sa sink. Like, ang bilis mabulok ng mga
cabinet natin dyan, yung mga doors. Yun yung iniiwasan ko. In the long run, makakatipid ka. Feeling ko talaga dahil una, hindi ka na magpapalit ng magpapalit. Pangalawa, mas madali siyang i-install, mas madali siyang gawin. And then, actually, pagdating din sa painting, as in, ang kinis na niya. Yung mga loob ng drawer, iniisip ko pa kung papapaint ko pa ba to? Kasi tignan nyo, ang linis na niyan tignan, di ba? Parang, ba't pa natin pipinturahan yung loob, di ba? Tipid ka na dun sa labor, sa materials ng paint, tas wala lang. I'm super happy. Ayan. So, check out nyo yung Primo board kung nagpapagawa rin kayo ng mga cabinets, lalo na sa mga kitchen. Meron din sila na laminated na para hindi nyo na kailangan i-finish. Best siya para sa mga cabinet doors, ganyan. Check out nyo yung mga options nila. Then, super happy ako talaga na discover ko to. Kasi syempre, ito na yung pinaka-kitchen namin. Gusto ko talaga na wala pang matagalan na yung mga materials dito. Kaya, oh my goodness, ito na siya. Dun sa rooftop apartment design reveal natin, shinare ko dun yung struggle ko sa pamimili ng color ng cabinet, sa color combination, ganyan. So, ito yung mga pinagpilian natin. Hello! Oras na para pinturahan natin yung cabinet natin and nakita niyo yan? Mga color option ko dito. After all, pag gawa-gawa ko ng digital design, ganyan-ganyan, hindi pa rin ako makapag-decide. So, ayan. Lumayo na tayo para mas makita natin anong mas bagay. Ito na yung kitchen natin. Ayan yung color. Anong color yan? Deep maroon. Ngayon, anong gagawin? Yung sink. Sink tsaka yung induction. Bubutasan na natin to in preparation sa countertop natin. For the first time ever, magkakaroon kami ng built-in na induction. For the longest time kasi ang gamit lang namin yung pinapatong lang na induction, tas isa lang. Hindi kami pwede magluto ng sabay-sabay ngayon. Ayan na siya. Uwe! Ito ka ng marami. Talaga. Huwag na tayo maglokohan. Yes. Ay, sorry. Oh my goodness. Ang sakto. Paano? Hindi center mo. Sa bintana. Ngayon, andyan na yung mga major na choices natin. Meron na tayong floor tiles, cabinet color, backsplash, mga ceiling color, ganyan. And ang next naman natin is magka-countertop na tayo. Oh my God, tsaka lahat ng mga design details. Kaya sobrang excited na ako para makita yung final look nitong kitchen na to. Kaya tara na, tapusin na natin lahat ng details na yon. Let's go! Ito na, naka-install na yung counter natin. I chose Prime by Solflex in Calcutta para dito sa main counter natin kasi I really love yung marble look niya, ganyan. Pero so much better to kasi non-porous tong material na to. Pagdating kasi dito sa kitchen natin, syempre ito na yung talagang main kitchen natin, di ba? For a long time, hopefully. Kaya gusto ko talagang easy to maintain tong mga gamit natin dito. This material is 100% pure acrylic solid surface. It's made from high-performance acrylic resin, making it very flexible na pwede siyang ma-custom-made in endless design capabilities. And ang dami rin yung color options. So kahit anong design ng kitchen mo, for sure, meron kang mapipili dito. Prime by Solflex is stain-resistant, fire-resistant, and safe for food contact and food prep. Kaya perfect siya para dito sa kitchen natin. And grabe, sobrang seamless din niya. Hindi ko mahanap sa totoo lang kung nasan yung dugtungan. You can check out this product dun sa mga link na yan. And you can call them directly as well para malaman nyo pa yung mga ibang bagay tungkol dito sa product na to, which is I super love talaga. Sobrang cute! Anyway, meron pa tayong kailangan pagdesisyonan today. Ang color ng window frame natin. So, ito yung isang choice natin, powder blue and lime green naman. Yung windows natin, blue na yung pinili natin. Ang cute. Anyway, para dun sa ilaw natin, meron tayong wall light dyan. Mukhang hindi aabot yung delivery ganyan. Kaya, kinuha na lang namin yung wall light dun sa baba, tapos spray paint na lang ng black. And then, pagdating naman sa handles, ito talaga, yan yung original namin napili. Parang ganyan. Pero, like, sobrang mahal nito. 190, depende sa size, 180. Nakahanap ako ng ganito na nasa 30 pesos. So, pinasan ko lang. Tapos, papastain natin to ng walnut para maging ganito yung kulay niya. Isang bagay na naman na binago. Yung kulay kasi natin dito dapat yung deep maroon. Ang problema, nung pinatimpla, naging brown. Kaya ayan, pagawa tayo ng mas, ano ba tawag dyan? So medyo mas red, hindi siya brown. Mas may ano lang siya ng konti, vibrance. Dami, ano? Ang dami nangyayari. Okay, so, yung isa pang factor dito is meron kaming kitchen island. Island na to, DIY lang. Kumuha kami. Nasaan na ba yun, yung legs niya? Alam niyo yung ano, drain pipe na semento? Ayan yung gagawin natin yung legs.
350 pesos lang yung ano. Yung legs na yan. Tapos, lagay na kayo, no? Ano? Ano ulam? Tagal naman maluto niya. Ito na yung island natin. Ang cute niya. Iwan natin ng concrete finish yung majority ng part. Pero itong bottom, gusto ko lagyan ng stripe. Dahil apparently, kulang pa yung pattern dito sa kitchen na to. Finally, tapos na natin yung kitchen makeover. And ito yung papasok sa rooftop apartment natin. Kaya, alika na reveal ko na sa inyo. Let's go! So, magpasok nyo dito sa apartment. Dito tayo agad sa kitchen. And, ito yung ating doorway galing dun sa baba. Gusto ko lang maglagay ng pop of fun and cuteness. Hindi mawawala. Kaya ito yung kinolor natin dito. Tapos, dito naman sa corner na to, meron lang kasi tayong blank space dyan. So, may pa-plan tayo dyan. And, yung mga color scheme natin, nilagay natin dyan. And, for the pantry naman, sobrang love ko nitong wall din na to. May natitira ditong depth na 8 inches na para ako sobrang perfect nito para sa pantry wall natin. Kaya nakikita nyo tong lahat na to. Storage to lahat. Oh my goodness, nai-imagine ko na anong ilalagay natin dito. Maraming corned beef. Hindi ko alam. Ano to favorite? Pagdating sa mga cabinets, ayoko nang malalalim dahil di mo maabot. Ito, mababaw lang. So, abot mo lahat ng malalagay dyan. Meron tayo ditong mas mabababa. Tapos, yung nandun natin para sa boteng mas matataas. So, ginawa natin siyang very random para meron tayong proper place para sa lahat ng bagay. Dito, nag-iwan tayo ng isang niche. Sa ngayon, nilagay ko dito yung special na recipe ni Ayatas na kung saan lahat ng kitchen nilalagay ko talaga to. Tapos, isa rin sa special na ginawa natin dito na sobrang cute. Itong doorway papunta dun sa bedroom, gusto ko yung color ng door kasama tong buong depth niya, pati itong frame niya, iisang kulay lang. As in, very statement lang nitong door na to. And speaking of doors, vintage door to na talagang sinanding ng bonggang-bongga, pinalabas yung kahoy. And dahil kulang pa yung character niya, kulang talaga. Hindi, joke lang, hindi yun kulang. Gusto ko lang magdagdag pa, another level. Kaya pinatiles natin tong buong door frame natin. Dun sa maliit na natitirang wall space sa taas, naglagay tayo ng cute na clock. Mga time na naghahanap pala ako ng inspo, may nakita akong cabinet na wood na merong reeded glass na parang na-in-love lang ako. Sabi ko, oh my God, gusto ko niyan. Nag-research ako, naghanap talaga ako ng reeded glass na option. Sobrang mahal. Nagpagawa lang tayo ng ordinary glass. Tapos, meron lang tayong reeded glass sticker. Tapos, ayan yung mga storage natin dito. Siyempre, yung mga lalagay natin dun sa taas. Mga hindi pang araw-araw, tapos sa baba pang araw-araw. And ito yung favorite detail ko ng cabinet na to. Ang tagal kong pinangarap to. So, itong ilalim, butas to. Para kapag magpapatuyo tayo ng mga plates, hugas-hugas, ganyan. Tutulo na lang siya dito, hindi na siya dito nakalagay. Ang cute! And, ayan yung ating faucet. Kasi yung mga detail nga natin dito, marami tayong black elements. Kaya gusto ko ng black na faucet. Itong tiles natin, sabi ko nga kanina, gusto ko ng mukhang neutral pero may color. So, yung pinili natin is subway tile na sage green na color. Tapos, yun yung pinapaint natin sa buong wall din. Dahil ang dami ng color tsaka detail na nangyayari. So gusto ko yung tiles natin, kakulay lang yung majority ng walls natin. And yung mga tiles natin na yan is from Mosaic Tiles PH. Like, ang ganda! Even yung grout natin, ginawa natin siyang parang red para match dun sa ibang colors natin dito. Another favorite of mine! Itong kitchen island natin. Kailangan namin ng manipis na island. And at the same time, gusto namin nung may pagka-sculptural na look, yung hindi siya normal lang na paalang or ordinary ganyan. Siyempre, nag-iinarte na tayo, di ba? Bahay na nga natin to, di ba? So, nung nag-discuss kami, ano bang okay na material? Paano ba? Gagawa ba tayo from scratch? Ganyan or something. Sabi ni Arnel, di ba merong cement drain pipe, yung mga nilulubog sa street? Sabi ko, oo nga, no? Meron bang size na pwede sa atin? Eh, meron. Yung pinakamaliit nila, perfect na size para dito. So, syempre, bili naman ako dahil 350 each lang to. Sobrang bigat. Kasi sobrang bigat nito, hindi namin ina-expect. Pero for safety, dahil nga narrow lang tong island na to, may bakal yan sa loob na nakabolt sa sahig. So, talagang pwede kang sumandal dito. Walang galawan yan. And sobrang love ko yung result. Nakita nyo, look,
talagang may paganito. Pine-present ko talaga. Dahil, wala, akalain mo bang ano lang to, 350 lang to, galing lang yan sa kalsada, ganyan. Pero, nagmukha siyang ang class ng itsura niya. And yung pinili ko material para dito sa kitchen island top natin is Marquee Absolute Quartz, yung New Black Dragon, para meron siyang contrast dito sa white na countertop natin. And ito mga quartz, harder to than granite, so mas durable siya. And just like itong Prime by Softflex, itong Marquee Absolute Quartz is also stain resistant, tapos difficult to scratch sa mga normal use natin. And non-porous siya, so very hygienic siya and perfect talaga para sa kitchen use. So check out yung Marquee Absolute Quartz dun sa link na yan para makita nyo ano yung mga available na design niya, ganyan, para alam nyo ano yung pwede yung gamitin sa kitchen nyo. And, ang minatch natin dito sa ating cute na island is, ito, ang cute na bar stool na to. Isa rin to sa mga hinord namin. Bumagay yung style niya dito sa space, kasi yung feel ng space nito is, ang sabi ni Yusef, Bauhaus chic. Siya talaga nagpangalan. Pero talagang meron siyang ganong feel. Merong mga elements na ganon. May ikot-ikot mo siya ganyan. And at the same time, yung height niya perfect. Pwede namin itulak sa ilalim. Si Shop Storbo dito sa side na to. Another pattern na nilagay natin dito sa kitchen is itong floor tiles natin. Ang pinili natin is black and white lang para kahit anong color ang inalagay namin dito, magiging bagay pa rin yung tiles natin. Speaking of dinagdag na color dito sa kitchen, itong lower kitchen cabinet natin, oh my goodness. Pinapaint na namin to ng maroon, ganyan. Tapos, ang dark niya, parang hindi kami naliligayahan masyado. Kaya, ang maging final color natin is itong parang rich pa rin. Nandun pa rin sa red shade, pero hindi siya like deep na halos brown na. Ganda. And baka kanina shinare ko nga sa inyo, yung gamit nating material dito is Primo board. Like, sobra ako natutuwa. Minsan nababasa nila ganyan, nag-i-install ng water dyan. Hindi, okay lang mabasa yan. Primo board yan eh. Pero anyway, pagdating naman sa storage, sabi ko nga, dun sa kabilang side, sa pantry, cabinet, kasi mababaw lang yung depth doon. Pero the rest is bank of drawers. Kasi drawers to lahat. Ang dami. Ang dami talaga nila. So, excited na ako. Iniisip ko na ano bang organization ang gagawin natin dito sa mga drawers na to. And isa sa favorite feature ko nung cabinet. Halika dito. Sobrang excited ako sa feature. Gusto ko nga very practical lahat ng nagaganap dito, di ba? Tadadan! Ayan, nagpalagay tayo dito na built-in na trash can. Para hindi na kailangan nandyan yung mga basurahan natin, ganyan. So, ayan. Nakakatuwa! As in, na-excite na ako. Another thing na nilagay natin dito is yung ating spices, condiments area. Gusto ko kasi dito is talaga magkaroon ng proper place para sa mga bagay para itong surface area natin mas clear sa pag nagtatrabaho. Nagluluto talaga. Kala mo naman. Tignan natin. Sana magluto na talaga tayo dito sa kitchen na to. Yung blue dun sa glass doorway natin paakyat ng stairs. Ayan, dito natin nilagay sa window frame naman natin. Gusto ko nung combination nitong parang deep na medyo wine na color with the powder blue. Ang nice lang niya. And, of course, itong ating wall light. Perfect siya para dito sa feel ng space natin. Meron siyang Bauhaus vibe. Ganda. Ang ganda lang yan. Natutuwa ako sa kanya. Finally, for the first time ever, meron kaming 4-burner stove. Well, hindi to nagbaburn. Anong tawag pagdating sa induction? Hindi ko alam. Inductors. Legit na. Grown up na kami. Meron na kaming lutuan na totoo. I'm so excited. Ang ganda niya. Tapos perfect, nilagay lang natin siya dito above sa window para may natural ventilation. Tapos, wala, ang linis lang tignan. Ang cute! May sound effects. Ay, nag-break na ng tubig. Pero anyway, sobrang excited na talaga ako. As in, ang ganda niya. Dito naman, well, dito natin nilagay yung tubigan natin. Talagang punesto na natin sila lahat. And sa tabi niya is, of course, our fridge. Nilagay natin dito na cabinetry around ng fridge is yung wood kakulay ng mga upper cabinet natin doon, tsaka ibang wood elements na additional storage pa yan. Yan naman yung parang utility storage natin dyan para sa mga panglinis, vacuum, whatever. And another detail, itong arch doorway natin. Ito yung in-between itong kitchen natin at saka great room natin, which is, well, syempre hindi pa tapos. I-reveal natin yan next time. Parang yung fini-frame tong kitchen. Like, ang cute nung detail na yon. Tapos, syempre, kaartehan ko, itong part na to is pinatiles din natin na red for that extra oomph pa. Ang dami na natin extra oomph. Like, ang cute. Tignan nyo, di ba? Talagang
Ang ganda, parang ang sarap mag-photoshoot dito. So, ito na yung kitchen makeover natin. So, ito na yung kitchen natin. Oh my goodness. Alam nyo, sabi ko nga, di ba, pagdating dito sa Project Dollhouse, dito sa rooftop apartment, gusto ko talagang maging creative. Gusto ko maging playful. Gusto kong itry lahat ng gusto ko. So, kapag ka meron akong nai-imagine, bagay ba yan, ganyan, testing ko agad. Kasi kanino ko ba iti-test? Eh di syempre sa amin na, di ba, sa sarili na naming space. Parang may time pa nga, tatayo ako dito sa may doorway. Yan yung magiging bedroom kasi namin, di ba? So, minsan tatayo ako dyan, i-imagine ko na bagong gising ako, galing na dun sa kwarto namin, tapos bubuksan ko yung door, tapos ito na yung kitchen na makikita ko every morning. As in, ini-envision ko na yung life namin dito, and I cannot wait. Super, I cannot wait talaga. And hindi ko na rin maantay, may share sa inyo lahat ng mga yun. Nadodoble yung happiness ko na nasi-share ko tong mga ginagawa ko. Parang at least merong maliban sa akin, may ibang hopefully maka-appreciate nitong mga pinagagawa namin. Pero anyway, yun lang. Hopefully, nagustuhan niyo tong makeover natin, nagustuhan niyo tong unti-unting pagbuo ng pangarap namin, naks naman. And yun, samahan niyo pa kami sa lahat pa ng gagawin dito dahil I cannot wait na i-share lahat yun sa inyo. Yun lang. Until next episode. Bye!